Sorry kita wag ka. Ibin! Ginawa. Gibin na. Gibin na. Murag sugar daddy dong. Labi pusan mo lawas na doon. Diba? Shout out di ay ni. Og ni. Nakasig ka sa wifi. Kusog mo. Kusog password. Ang bihiro. Maligo ang sabi diri. Dara kong bathtub ay. Bathtub na ko. Ako ayaw ko bathtub no. Kuya Ricky, maligo. Wash out ko no. Kuya Ricky, Wash maligo. Usad ko na siya, Kuya Ricky. Ibin. Ligo kang Ibin. Ibin. Okay, awa. Nalagi ka swimming pool do. Ay, dahil tanaw na yan. Wash out eh, wash out. Mas dako pa kasi mo swimming pool na. Sabi GLB, Kaitian, Yun na yung Sandra. wifi. Aski, sa wifi. Iba ko, ibusa ko naman. Wait, sa kay ini. Wait, pagi. Rose Anislagan. Ay, Muleros, no? Kaban ko na si Dodon Pintado. Hindi siya mabati sa DYTR Tagbilaran. Ano? Itong magitan os tong live guys, di amiron diri sa Panlaw sa sige pa na. Rice. Palm Rice Resort, no? So, pamami karong hapon pa man mi guys so, mo kita ko. Saan ba? Karong hapon pa man mi mo biyahe para kuan. Natulog? Baklayon. Oh, Baklayon. Pamig Baklayon guys, no? So, kung tataon, ligo sa mi. Sa 0977. Miningaw guys, live sa mi. Si Shalom ganito sila ganhay ni Maria Shalom. Oy, si Ma'am Priscilla de, no para guys. Oh, nana di ay. Diri diri. Yan naman, iyo Ibalik na ko na. pakanon. Ha? Ibalik na ko na. Diyan kami na. Chad Lasaga. Ay, Ate Aisa, may sa pagkakpan. Shout out ko yan, Lodi from Placer, Masbati. Ikaw, Ay, hindi ka ma'am. di ba, abandon na si Ma'am Priscilla ron guys. Kain si siguro mo na, among paninglo na. Dubliha lang inyo. Dubliha. Tika, ito ba yung basa nila? Huwag mo na kapamaho, no? Wadi ba kapamaho? Please mo na to. Gano'n. Marvel, Iber, Jogi Sabago. Winnie Reyes. Guys, dili mo nunok. Pabati, pabati ko Makadungog sila na mo kay na Kim mo. David Jan. Kusog na mo, Dalaga pa ba Timo. yan? Uy, si Winnie Reyes, dalaga pa ba ko nun si Chili? Nabisi pa siya guys ha. Gabi. Daga pa Daga siya. pa siya, nag-reply Di pa sa banda. reply. Ano ko? Kadiyot lang ha. Kadiyot lang guys. Yo, Evelyn Torijas. yo bati asi Oriyuki Kahis. Lagi. Kahis. Shout out from Tanibon, Bohol. San Quijano, oy. Hilo po. Magwapo-gwapo rin. Blurred ba ta? Yeah. Okay na day, okay na day. Okay na day. Yeah. May Balbusina after the senior shout out from Butuan City. Hi. Hi guys. Ang tataon si Caroline Mabasa guys. Yung nagtigo mo siya puso guys, no? Just Okay. woke up. I'm sorry guys. Pag-upang mata. Pagpunta mata guys. Hi everyone. So, ito Good mga morning. bagong mga viewers, may buo mo Udto na ano, dahil may udto. nag-live rin dito guys, no? Guwat-guwat tabi sa oras guys, kay yung init naman kayo kumalikod na yung swimming pool. Hapon-hapon pa niya. Hapon mo siya may magikan pero sa Baklayon. Actually guys, layo gini Baklayon gikan diri sa Inglesia ron. Mag-Baklay ba gini guys, no? Baklayon man. Naati bam o. Gutom ko na, lipong ko. Baka ni mahaw. Di ba bina? So ito yung kagabi na guys ha.
Kita ito mga kabanan rin. Te. Si Inday Bambina guys. Hi, live taron bam. Nag-live taron, hi. Positive guys. Hi, hello. We are in Panglao to perform tonight at Baclayon. But since this hotel, Palm Rise Hotel, is one of the main Okay. sponsor, and one of the patrons for the show tonight. That's why we are here. Oh, ang ganda ng swimming pool. Tabang ba ng tubig? Sige, good. Yeah guys, si Gilid Dilmar. Sige, kuha mo Gilid Dilmar. Sige, sultin mo. Maligo tayo tataon, maligo ta. Ang karon totoo baligo na ko nya ganiya ko pa ko maligo kay murag hunas pang swimming Oh guys, si Gilid Dilmar guys, di pa siya maligo kay hunas pa ko no. Swimming pool. Hunas po. Swimming pool mo niti. Buot hunas taob swimming pool mo na siya. Abaw siya so. Laso siya pugson guys. Sige, maligo ron totoo. Okay. Ito na mo Ito kayo. Okay, ato tiyaw si Inday Bambina Hi guys. guys, hi guys. I am a lover of nature, including swimming pool and Okay. the ambience and the beautiful. Look at the plants. Okay. If you remember, we used to study in science. Now the coloring of the plants is what they call chlorophyll. Chlorophyll. Wherein the plants, they cook their food in their leaves. And since I am a lover of nature and including animals, wild animals and stray animals, this kind of animals are the highest This kind of animals? This kind of animals is the highest kind of animals. Ah, okay. Okay. With beauty and brain. Okay. Tingnan mo kami. Ang ganda namin. So mo itong gustihan diri guys. Day, dako nakita ang gwapo ri guys. Adi gid siya mutingog. Wawa lang siya. So sa atong mga bag-o nga mga viewers which is Jeffrey Gabonara guys no. So katong kuan nyung gid siya mabati gihapon sa RMN katong parang nga RMN station siya mabati. Labi na gid sa handumanan sa namin. So ato lay pundo guys, ibalik ito guys kay murag init ta kay sig pundo. So, chika-chika lang ni guys ha. Now, So, itong para sa oras. if you're a lover of colors, different colors, black is what you call is one of the millennium colors. Okay. Unang-una sa lahat, pag nakakita ng tao na siyang black, sila po ito matakbo kasi sabi sila ang ililibing. Ha? Kasi black. Pero ngayon, ang black po is considered one of the millennium colors and black today is called Okay. the color of the day and black is beautiful. So, Ate Bam, sa kanang Baclayon, nag-apil sa kasunang panahon sa kanang nag-miss gay ka? Sa Baclayon, I was there once, Miss Gay Baclayon. Tapos I landed first runner-up. Okay. Unsa mang mga lugar din ni Ate Bam ngayon mong gipilan sa una tung Panglao. First Panglao. time to in Panglao pag Tawala, Barangay Tawala. Okay. Ako rin Cebuano at ito kanina apelanta na puro taga Bohol. I landed fourth runner-up sila. Despite of the kay mga beautiful candidates. Nadapa ko sa top 5. Isang dili ko gwapa. Okay. Oo. Katong Limasawa, Ate Bam, di ba na-apil mo ka sa una? Sa Limasawa? in Limasawa. I was Miss Gay Limasawa. Okay. Harus ka mong gay best in Harus ka mong gay, costume, best in swimsuit, best in talent, and best in gown. And then I got the title Miss Gay Limasawa. Okay. So guys, katong mga wa pa makakita, wa pa makaila, mo siya si Inday Bambina guys, no? Tapos ako kung question ato Ricky, mapreparehaning na adiri sa usa ka resort kay ang question sa ako gingnan mo kung if you are a native of Limasawa, how will you promote the island? Okay. Kuya akong question. So, ang akong gi-explain, pero ni ako gihapon sa resort, kaya mo akong gitubag. Motong aros kamunggay ang labas Ate Bam. Aros ka munggay. Kana di mga award Tapos, to. pagkaugma pag niuli ko, imbis maglagot ko, na-amaze gihapon ko. Kaya pag sakay na ko sa pambot, gingnan mo ko sa mga bata, lola, paghinay. Muna yan ako, imbis maglagot, gali ko nga, respectful kayo mga bata, no? Lola, paghinay. Gilula di ka di ba? Thank you, good morning. Thank you. Hey. Hindi ko nakita. Yung sa mala, yung ano na aramanan ako kanan na. Ha? Ano ko kanan din? Gihapon ako be. Apapang bam. Apapang. Atong tan-awon rin atong kuan rin. Nato, pas Aldwin dong. Sagit. Tabangin taon ko itong i-wash out Sagit na lang rin. mo ha, sagit lang mo. Ha? Tabangin taon manik siya. Ah, just now. Hindi na nila makuha ko guys sa Bus katubunan out. na.
lahi radyo tuntag mag-shout out ko diri sa Jensen Road. Yes. Shout out po from Rachel and Manyo. Ano ka dapit yan? Ilmer Macasling, shout out sir from Norway. Norway. So, bati ka Wash out! Wash out mga kapar! Bati ka dito. Na? Kagwapa ni Inday Pag-respect. Bambina. Gwapa ko nung ate Bombs. Thank you, say thank you. So, pag hindi siya magka... Kung ano, pag hindi siya magka... Karon, For reason, Di. for reason. ayo. Naan lagi. Trailer pa na siya, trailer. Karon ba live? Dili ka kuya. Kita man na mo. Hindi ka din na. Oh. Kumpay pa na. Gwapa si kagwapa ni Inday Bambina. Carlo Paras Montaje, shout out. Ng amigo from Glen Sorangani. Kabayan ni Alex Lara. Okay, kami nga taga Sorangani na, no? Yes, si Alex Lara, taga diha gina. Ano mo takin iba mo eh, kunin lang. Adi. Sa man eh. Silingan na bigbaryo ni Inday Bambina sa Sagbayan, Bohol Idol. Ila sa Libertad Sur. Oh. Amo kay San Vicente Norte nga nakashow po na siya sa San Vicente Norte. Okay. Ika ni Nya na. Nya si Mary Ann Balaga sa Labero ni sa from Baybay Leyte. Hi. Subo. Ruslen Ador, pa-shout out mga idol watching from Davao. Ay, taram na taga Davao diyan. Salamat din. So, wala kung guys, good Ingon live. si Sir Edwin, Opaw Ricky. Opaw Ricky, wash out. Ha? Watching from Imos, Cavite. Edwin Baroman. Edwin Baroman. Ganahan yung mga pieces indot ito. Ganahan yung mga pieces speak in the same thing. Kainat naman. Aula pa. Upaw Ricky, gulo. Okay, Upaw Ricky, wash out. Wash out, balik upaw. Kasi from Imos, Cavite, Edwin Baroman. Si Aaron, makita ka, wapa mo si Bang Carol. Karon ka. Karoon ka! Lisa ni Yeg siya pumasok ni Yeg. Shout out sa taga Manolo Portage. Noon, my idol. Shout out mga idol watching from Alegria, Cebu. Di ka ni Miss Mitch. Kumano siya guys? Si Babs Esperagosa yan. Shout out na yan. Shout out to Babs Esperagosa from Kuwait. Hello sa itong mga OFW viewers di ay, listeners. Viewers na ito karong adlaw. Good Skin Kapil. Shout out si Ricky diri sa Surigao del Norte. Sulit si Lord. Pre. Kami na naman. Wait, nainagtanaw from SMC side. Kapagin mo. Pre. Ay. Nana. Yung number eh. Set up pre. Aula pa. Agit. Awit kita. Iba pre. Sahin mo muna yung mga ano. 09. Shout out Tampos family diri sa Malinaw, Agos Lapu-Lapu City. J-Boy, Tampos, Alan Tampos, ug sa akong asawa, Edeline Solana. Salamat idol dito ni Jeffrey Tampos. Shout out ninyo mga lords, ang kanunay. Thank you Ma'am Malin. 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 Wash out from Davao del Norte.
Ha? Ano? Ba't ikaw lang din? Watching live here at Davao de Oro, Mindanao po. More power sa UHP Cebu. And always listening to your dramas po. Especially ang dumanan sa usa ka awit with the lead artist of the year. Ito ni Sir Darwin Apito Salazar. Thank you. Ano ba sila? Basin, makadungog lang mo na mo guys. Layer mo na yung kwan guys. Yung microphone guys. Oh, layo na ba kayo ni? Basin. Pero doon mo sa among kasitas. Oh. Come char, oy. Char, oy. Kain mo na dyan. Ba't mo nakuulo? Hello ni Sir Eugene from Qatar month summer. Shout out ni Sir Ronald. Picture ikaw lang nabira ka sa Ronald Ochigi. I-shout out na ka na mo, Sir Ronald. Nag-joke ko yun. Ha? Nag-joke ko eh. Picture siya. Kulay ko ay. Kita. 0 0991-818-028 na. Ano na? 0991. 0918-180-291. Hello ni Sir Reynold Ogdol. Maayong udto. Siyempre, Wow, nag-send og 99 stars si Jake Guzman. Thank you. thank you na sa thank you kay guys ha. Hello ni Bea Bangkaya Dalisay. Thank you for watching. Diyan nagsinod stars dahil. Yes. Salamat kayo sa mga 99 stars. stars. Siya Ali ka Itmingaw from Pustila. Nambit na kuan ko. Uy, dahil itagan maling kisip ko ikutan mo eh. Uy, si Edwin Baroman, thank you for sending 35 stars. Si Jake Guzman ang siya dahil Ha? Jake Guzman. Si Jake Guzman o si Koan. Ang bago kay si Edwin Baroman. Salamat kayo niyo. Sir Jake Guzman ang pag-sitong stars. Salamat kayo. Noinay Rus. Noinay Rus. Ay Ma'am Jerry Haka. Pa-shout out from Carmen Bohol, mga idol. Gikan ni Sir Belger Banol. Yun si bata ni Ian Furniture. E&E Furniture. Wapa ko nila. Salamat kay Sir Pag-Settle Stars. Thank you. Pia Mankaya Dalisay. Hi, naman ka na. Uy, Sa ni Jel Live. Diana ko ng Barkis. Kapuyang paabot. Shout out. Hi, Diana Barkis. Ano kita? Balik kita, malambya na guys. Lagi nabasa, no? Diana ba rin kumasa nito? Diana Barkis Adonis. Yan ba si Apple Official? Bilger Banol, shout out. Argel, shout out from Sambuanga del Norte, Philippines. Ogi Glenn Asua Tumuran.
may gusto yung tagay, ay may gusto. Gwapa yung tagay. Shout out sa mga Aquino family diri sa Mambuaya. Cagayan de Oro City. Di kanis ni Ma'am Tata and Deres Aquino. Ano yung flavor juice ni Grape apple. Jan, Dave, Asin Pista, Iroho. Shout out idol from Runda, Cebu. Ay. Regards day si Alan Garing ni mga idol Ricky sa Bondon Alabini. Saan sa alam niya? Anong garing? Ako na yun, yes man. Ha, di ka ni Sir Edwin Maroman. Regards si Tanas yan? Alan Garing. Na-regards ko no si Alan Garing ni Oy, kumusta ka diyan, tiyo? Ayun ako sa Bunbun Organization. Yes, call po, ako gagaw na sa Sanjili galing Katipay. Shout out watching from Bohol. Nasa Gadiri. Gadiri si ay si Ma'am Vicky Maligma. Shout out ikan sa Toledo City ni Sir Peter Cabalias. Baruman ang kindan. Ito inyo ha, Dwin, murag. Sa napok dito, no? Dwin, baruman. Shout out sa kuang manghod nga badlungon. Ha? Tanaw! Jiboy, logi sa itong ni Stuffy, ha? Peter Caballes, shout out from Toledo City. Na-excited kayo, mga idol, mag-drama na tao eh. Ngayong gabi guys, mag-drama na sa inyo. Karong gabi guys, ang tubis kuran. Layo. Bakla yun. Ang bugikan mi na. Karong apol kay magbaklay pa man me. I-focus yun. Hindi na rin yung kaana. Sige. I-push. Buhay sa guys. Nya pa man sa. Wa ko sabi mo lanong nando kay maligo. Wala lagi si Sir Goliath. Yung Sir Ron. Si Goliath. Tapos sa ilang room. Oh, wala. Nasa ilang room. Address ko sa sila. To Ma'am and Sir from More. G. Room. Shout out watching from Mainit. Kapatagan. Si Sign Smith. Ay po, pa-shout out watching from Davao de Oro. Raymond Vergara, pa-shout out from Canlaon City, Negros Oriental. Mga idol, kanina. Yan yung si Rick Emerson, hi Bambina, watching from Arcal. Ellen May Mortel. Ayaw pag-self. Ellen May Mortel, regards ko sa akong idol na si Sir Jojo Boron. Si Ricky Bangis, si Papa Rans. Kung sila ron, wala ba ron? Pinlaman. Yung si Given City, Pinlaman. Ang saman. Pinlaman. Pilibayan. Sige, sige, God. Yung si Vincent Pilatro. So, Mirasol si Polo, pa-shout out. Pag kanay basak, gihungan. Papapando si Ba. Papapando si Polo. Yas Hermoso. Shout out, boss. Gary. 914 Davao. 914 Davao. Rebix Gabaldi Bicoy. Shout out. Priyog. Yeah. Ay, boss Pamina. Yung sa una. Wala. Tuloy ko na guys. Nangitag lang doon. Which Laris Masampo. Oh, shout out from New Corelia, Davao del Norte. Dito na rin siya. Out po. Permanente yun may gabaminaw sa tanang drama o programa sa RMN Network. Ngayon si Jigger at Iman Tagbulimot. Uy, shout out ni Aldwin Acorda is watching. Oh, ha? Aldwin Acorda is watching. Ay, Hi, iyo po kasi Alvin ron. Hi, Aldwin. Yo, kanaog na dong, asa ka dong? Uy, Sir Aldwin, naminaw ra ba mili mo sa kadbata pa mi? Grabe. Pero uy, buka ta mataw, Alvin ako na siya. Kasi lain to. Dili, mao to. Ang alaki gulyat. Oo, Dito nagkaroon mo, eh. ka na may mong tingog since 1990s.
Ha? Salamat kayo. Unsa ko na yung team mga Lods para game 5 na. Ha? Yung team sa basket. Team sawi ko. Team Bangan. Romer balat tayo. Shout out from Wireless Mandawi. Wireless, diba? Tayo wireless. Yan, si Ilim Gapato. Shout out from Saudi Arabia's mga Gabato family and Ginirusa family. Thank you, idol. Saan mo kayo dyan? Mayroon yan. Shout out po, watching from San Fernando, Cebu. Di ka ni Mamarife Barredo Paradero. Yan si Ivy Lord Tarinon. Hi, hello. Hello! Hi, hello. Hi, hello. Hello. Hi, pahay. Hello daw. Shout out idol watching from Isabel Leyte. Di ka ni Ma'am Winnie Martin. Ano siya? Naayos siya na. Ang daming kasi may putana na Gilay. Carol. Si Carol ay uyab na ka red. Paki-regards kay Ma'am Jelly. Winnie Martin. Shout out from Isabel Titi. Ilin May Martin. Diyan ko katiwas sa Nanay Rusa din doon sa bagay. Guys, sana nag-comment Alvin Acorda na kung ano siya, Goliath Junior. Grabe. Kakuha mo to sa funny one. O, di-appeal na siya. Kanto sila Ito sa dako. kanto. Nagdako na kami sa TF na. Oo. Muna, when bite ko man niya kay ka naman yung may pagkakuha na Pricey yun. Di ka naman siya Manila ba? Di ka ni siya di ka ni siya gi-import ba? Pero sa soda hapon sa kuan. Gi-import sa kuan. Dihit mo ko kaya pangitaon guys. Endangered species. From Major naman ko din siya. Yang Davao City. I-apply dong. Rachel Garan, shout out ko sa kumpana nga nag-drive yan sa Labang family si Romy Titi. Jigar Akiman Tagulimot asas ko yung Korean Kuya Gili sinubina dahil kung sila guys ha Init yung kayo dari guys. Junami Juren may kupat na ay kuya watching from Davao de Oro. Pag-video-video diha. Zoo answered Ano pag-video-video ng gym? Zoo answered from Kuwait. Ma'am Carl, Eh. inaura mo ko sa mga drama. Ayun naman siya na. Ah, sige naman lang kaging nigara naman ka oy. Alvin. Oh, Tingnan si ano si Rosen Adit Sab shout out hello sa mga Bastida family sa Media 11 Toledo. Ika ni Ma'am Christy. Christian Pinit, Sa ito na Listener Unit Reserve. Shout out from Bulacau. Ivy Ravida Escolante shout out from Quindon. Hi Ma'am Sir, watching from Hawaii. Ika ni Sir Don Gor. So mo ring shout out ang mong gistihan dito. From Bryce. Resort. Awaya. Shout out day ko. Nabitin mi sa drama sa Colbeta. Mabaling last Sunday kay nag-uwan. Uuwan ka to. Ika ni Sir Dennis Ruby. Lagi oy. Dennis Rube. Saon magutin. Sikat na krigito kutob sir kay saon man. Ano na tatong man sa ano? Sikado kayo mo. Mahilan kitang buwa. Christine the Pinit shout out. Bulacau Balisay. Mi Amor. Colin Voice. RMM. Jubilin Kalamba. Hi Kuya. Watching from Lingating Baong. Si Romel muna tayo. Thank you sa pagbasa regard si Papa Gilbert. Asli, Romel muna tayo.
Marcel Garan, thank you sa pagbasa. Okay. Susi Lapinit. Alarm cute. Aliwitski sa kumama. Ito sa iyo. Okay. Thank you. Miraflor Balbero Montes Claros, shout out from Palumpon City. Mercy Villasencio Ingaling, watching from Makatul Biga, Makatul Biga. Isumpayan na magmukha. From Makatul Biga. Ano si Gio, salamat sa pagbasa sir, mga idol. Hashtag mo Ata mo numero, ay nang numero guys na kaya pasijag di mo gawas. Yo, kadang kumain mo na si Binwalwan. Hindi mo gawas niya. GB Rabin Silopo sa shout out watching from Malabon, Metro Manila. Okay, thank you. Simar Ali, hey sir, shout out. Shout out. Inis Mitao Isamis Quintal Jimar Jubilin Kalamba ako mama nagpapalit silog radyo kaya di mahimo Minaw Carmen salamat kayo Jubilin salamat sa mama na pirming Minaw sa drama sa Carmen Marcel Garan wa di ay magdrama garon live Yung gabi pa may mag-live. pero guys, Live, wala. mag-drama, Ilang po ma'am. sa mo, recording kaya. Ah. Guys, may recording rin, biyahe man may. May live drama, stage drama. Sa Bohol, sa Baclayo. Huwag ma-recording rin. Regals ko nang may awam sa now. Karol. Ay, di ara di ay, di awam sa now. Kita mo siguro tanan na yung sa naong. Kasi lupot. Sige lang, mong naong muna mong lubot. Carol di ay. Carol. Guys, ikot tabangan lang basta guys. Kaya ang pugado. Huwag na mahilig at chat Yan guys. all to guys. Shout out sir from Iligan City. Birthday na ko ron sir. Pwede maka hearing o pang Kevin! Tanaw ka Kevin. Kevin Kit Perez to. Chikas ako rin mo lang ha. Kevin? Nakaisip mo. Tanaw ka, Kevin? Lain nagtunog. Ikaw na Kevin? Kevin! Tanaw ka, Kevin? Tanaw ka Kevin? Miracle Belpiro Montes Claros. Guwapo ka ning dos sa may ikot po ang naminaw sa ilang. Nao mo sa. Ginagaling yung drama, ganun sa buntagan ko na sa hapon. Yung si Emmanuel Goodmanin. Istupa break. Pa-shout out pero watching from Tambulig, Zamboanga del Sur. Brenda Rapasano. Shout out sir from Iligan City. Hi friend. Yeah, si Mercy po Villasencio Ingaling. Birthday ron ako sir, pwede ko makahiring ko birthday. Suman, numero? Makahiring ko birthday. Ask man mo sa Bohol mag-drama. Taga Bohol baya ko. Gikan ni Ma'am Marcel. Yun ang Garan. pag numero yun, ayaw nung ulit. Sa Baclayo yung mag-drama karon ma'am. Pinwanwan, ayaw na. Marcel Caran. Okay. Tabagan mo na. Yeah. Kabasan ti Chloe Galen, shout out mga idol from Ilaya, San Fernando, Cebu. Okay? Okay na? Ka-live kami gamay guys. Initan na yung mga kauban rin guys. So, amo na siguro iyan na mong live ron kay. Nunto na mi. Nya. Hindi ko nagtaw-taw. So, thank you kayo sa tanan nga itaw sa tong live. Thank you kayo ninyo guys. Thank you guys. So, baso lang. Ato lang sa itong live guys ha. Kay wala. Niudto na mi. Nya, ligo na mi ka taud-taud. So mo na yung sitwasyon ri karon. Uy! Yung lagi ako ri. Hey guys. Hey guys. Okay. As Aldwin di ay. Kalmar Aldwin guys. Aldwin nagkordag. Jeffrey dito guys. So mo na yung kaliguan ron. Maligo mi karon taud-taud.
Yun yan na, niyo to sabi guys, ha? So namin diri sa Panglao, sa Palm Rise Resort. So, Nami karon sa Bohol kay thank you Mangilad. sa Bohol, no? So, maligo kami. So, thank you kayo, thank you kayo. Thank you kayo itong tao sa itong mga live, bro. Bye-bye. Bye.